Hi guys, Lara PH, nagbabalik. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload dahil sobrang busy na natin sa trabaho. Pero ito ngayon, babawi tayo at alam ko medyo hindi na bago sa inyo itong bagong ipapakabit natin sa ating motor. Tara, huwag na natin patagalin. Eto guys, ang ikakabit pala natin ngayon is Z-Pad windshield para sa ating Honda Click. Alam ko medyo huli na ako sa balita pero nung una, ayoko talaga lagyan ng windshield yung motor natin eh. Pero dahil hindi ako matatahimik sa kaka-upgrade ng motor, kaya ito, itatry natin. Ito nga pala mismo yung windshield ng ADB version 1. And actually, pangarap kong motor ngayon is yung ADB 160. Pero for now, i-upgrade muna natin si Click natin para lalong pumogi yung motor natin. At eto, meron nga pala tayong 7 kulay na available para sa sipat windshield. Merong orange, emerald, sapphire blue, clear, light smoke, red, and pink. Ayan. Share ko lang din pala guys. Alam ko kayo rin. Di ba nakakasawa rin minsan yung itsura ng motor natin kung wala tayong babaguhin o i-upgrade? Kaya eto, magta-try tayo ng medyo mag-iiba yung looks talaga ng ating motor. O siya, ang dami kong daldal. Unbox na natin. Andito tayo ngayon sa Scooter Epic Motor Parts and Accessories. Located nga pala to sa Taytay Rizal. 4,500 pesos nga pala ang bili ko dito guys. Meron nga din pala silang Shopee account para sa mga gustong umorder na nasa malalayong lugar. Tara, pa-install na natin. Ayan, una, babaklasin muna yung mismong front cover. Ang kailangan lang is dapat meron kayong Allen wrench, yung flower type, para mabaklas yung pinakaharap. Yan kasi yung papalitan para ilagay yung bagong front cover with bracket para sa windshield natin. Ingat lang sa pagbaklas guys dahil meron mga pin yan at baka mabali rin yung mga mismong mga lalagyan ng screw. Pababa nga pala ang tulak kung tatanggalin yung front cover. Kukunin nyo pala guys yung pin dun sa stock na front cover dahil walang kasama yung bracket ng sipat windshield natin. Ayan, ilalagay na yung bagong front cover with bracket. Kapag ilalagay naman natin guys, paangat naman yung tulak kapag ikakabit na. At ayan, binabalik na yung dalawang screw para sure na wala nang alog pag kinabit yung bracket. Ang bilis lang, di ba? Next naman is itong mismong bracket na paglalagay ng windshield natin. Kuha lang ng 4 rivets para maikabit yung mismong pinaka-bracket natin. Ayan, ikakabit lang sa magkabilang dulo at itutulak din pa loob at walang kahirap-hirap. Ayan. At ang pinakahuli, itong napakaganda nating windshield na magbabago ng mukha ng ating motor.
Kuha lang ulit tayo ng 4 na rivets, then ilalagay lang sa 4 na butas ng windshield. Ayan, adjustable din pala siya guys, depende sa gusto mong angulo. Angas, di ba? Yun, tapos na. Ang pogi nga naman guys. Nagmukhang maxi scooter yung motor natin at mukhang ADB na talaga. Dati ayaw na ayaw ko yung windshield na yun, pero ngayon, naka-install na sa motor natin. Kung umabot ka sa part na to, maraming salamat dahil tinapos mo yung video natin. Salamat guys sa support at sana maabot na natin yung 1,000 subscribers. Hindi ko na patatagalin. Ito na yung montage para sa bagong install na sipat windshield sa ating motor. Salamat guys!